Hi. Hi, hi. Good afternoon. Sorry. Ang ano tayo ngayon? Ready na tayo. Ako muna mag-aayos. Mamaya pa si Brenda kasi nag-ayos pa siya ng sarili. Kuha pa siya ng sapatos tsaka damit na susutin niya. So for the meantime, ako muna. Hi Rose Ampadual. So I will be putting some ito yung foundation ng Schiffer. So ito yung kanilang makeup base. Ay, Adelpha. Diyan lang po sa bayan ng Tagaluan. Mary Jane. Yes. Gusto niyo na ba siya makita ulit? Wow. Ang dami ko lalaki, no? Ayong hapon. Watching from Little Rose Ampadual. Reng Santa Ana, hello. Lisa Begaha, Jen Salem, Romel Juan, Marian Cruz. Marian Cruz, ano ba talaga ako? Araw o buwan? Evelyn Anyober, Irene Baha. Kaya nga, mag-ready ka na rin. Shout out naman from Watan Family Church, Sugon City. Ah, taray. Sino ka dyan? Inday ka to. Sakura Asotap. Jeric Vlog is watching. Dito lakas ng ulan. Buti nga umulan ni Mercy Marcos. Pag ano ka, tawag dito? Kuha ka ng damit. O mamaya na. Daanan na lang. May no. Mamaya may mag-ano ka muna. Gawin mo na yung mga gagawin mo. First may shower. Yes, Chris Carey. Ano na ako rito? 3 days? At least medyo umulan, no? Judy Ganda. Anong meron, Maria? Meron ka na namang Miss Gay? So, alam mo na, congratulations for being second runner-up, first runner-up, or consolation prize. Or best in best in like. Dami mo follower. Lourdes Cooper. Aura kami ni Labs. Wala ka nun. Andiyan na si ate. Wala ka. Ano pahina, tapos kapila dahil nakilata ng dagan dito. Na mga babae, grante. Ito yung foundation na binigay ni ate sa atin. Ready to pork ko. Igagalak. Igala mo yung mga pamangkin mo. Watching from Negros. Oo, tapos diretso ka na dun sa para pagbalik. Hi, May! Princess Rosero, how are you? Shoutout sa aking mga friends dyan sa M. Cruz and mga taga-MCM, hello. MC pala. Maribeth Baguna. Sa ate Maribeth? Kamusta na si Jamie? Maayong hapon. Meron na ako. Diba nagawa ko nga? Jeric Vlog, hello. Hindi nag-aayos.
Wala, ako nag-ayos lang. Wala lang, gusto ko lang lumandi later. See you. Ayaw matulog. Si Mateo Ale. Mateo Ale, matulog ka na. Oy. Tsaka kaya lang alanganing oras na. Magkikita kayo sa Saturday. Sige, regards po kay Jimmy. Angeline AG ng Bahrain. Yung mga followers din ni yung kabingbangan mo ba sa ang sayo ay Aki, si Jimmy. Kasama namin nun sa Kumu na nagpo-promote. Lolita de la Peña. Marian Tim Kang. Hi sa mga taga Jensen, Vance Rosal Jr. Tayong hapon, Cora Bauno. Napanood nyo na ba yung bago kong upload? Yung aking Mr. Right mula sa Surigao. So yan, pantay-pantayin ko muna. And subukan ko na yung aking sponge. I have my new sponge. Yung mga nabili ko ng sponge sa nung nag-Divisoria ako. Actually, mas mahal siya sa Divisoria. Mas mura siya sa Shopee. Naman. Cory Espino. Wala, kaabot si Pandin mo, ha? Si Chichay? Princess. Na. Nawa. Init na init siguro. Si Princess mo nakarating sa tawid. Tara na, day. Sino to? Chela Pico. Swimming lesson na ba ko dahil? Swimming lesson na si Yawa, nakarating si Princess sa Cebu. Daloy. Yawa, ayaw. Nay! Pag-checker ba sa Yung review? anak mo naman, ganun kay pipilit nang i-enter dahil. Ha? Si Brenda po ay may judging, so nagiging hurado siya for today's video. So, sasama kami sa kanya doon. Wala lang, para lumandi. Para umawara, ganun. So, ganun talaga. Kung wala, edi umawara, di ba? Talala naman eh. Wala naman siya eh. Diyan lang po. Kasi pang contour ko na brush, ba't nang wala? Nabawasan yung brush ko na pang contour. Mawala yung ibang brush ko. Alma Campos. Sige, lanood lang kayo dyan. Ako ay magkukontour lang muna ng aking face. Period na naman po si Oyong. You're welcome. Palart ka, Zara. Argel TV. Asa na mo? Guys, follow niyo rin Argel TV sa kanyang FB page. You're welcome, Vance Rosal Jr.
Hi, Descoaching! Kamusta? Ako po, punta lang sila sa simbahan. I-update nila. And diretso na rin yata siya sa mansion para kunin yung damit niya. Berlina Alcaide, na preliminary mission of the Philippines, Betsy Tabayag. Kliji Carbasi, bakit? Maganda ba ilong ko? Feeling ko nga bumalik ko eh. Ewan ko lang ah. May ano si Brenda, mag-judge siya sa isang event. So, ako talaga sasama na ako kasi gusto ko lumandi. Lumandi. Taguluan. Sa Taguluan. Para mga dalawang barangay. Ay, dalawang. Ha? Banta? Elisa Sabala. Hi, Ate Elizabeth Bautista. Sa contour muna. Medyo malaki-laki i-contour natin kasi ang laki pa ng noo ko. Anyway, it's okay kasi I love my flaws. Thank you. Princess, lakaw? Dinala sa doon? Kinuha, oo, kasi nagpunta sa ilog. Live? Nagpunta sa ilog. Thank you, Descoaching. Hi, Di Vidal, Abby Tuanzon. So, after that, pwede na ako mag-draw ng akin. Maganda na kasi. Ay! Ano na, sis? Ano ginagawa mo? So, syempre, yung makeup natin, mga pang-aura lang. Huwag naman yung mas heavy pa dun sa ano. Kasi ako, rampa lang naman ako doon. Kaya, rampa lang, ganon. Oo, dami ko talagang viewer basta nandito ako, tsaka kasama ko sila. Panghatag sa TO yung Nancy Olimba, Arlene Olayan, Belin Agustin. Anong ginagawa nyo, sis? Nancy? Sasama si Oyong, kaya lang nagmimerienda pa po siya ulit. Umalis kasi siya kanina, hindi ko alam kung saan nagpunta yan. Ako nagpunta. Hilingan. Hi Arlene Ilis Stupides. So after that, pwede na ako mag-concealer to highlight smile. Ano gamit sa contour powder? Liney packing. Ito ha, guys. I mean, my own opinion. Wag na kayo tumingin sa kung anong brand. As long as alam niyo paano gamitin at saka alam niyo kung ano yung bagay sa inyo, okay na yun. Hindi na nga ano na branded or what. Basta alam niyo siya gamitin, okay siya. For me. Shoutout RJ Sarmiento and kay Belin Agustin. Oliver de la Cruz, hello. Naman. Gali ka. So, yan. After that, you can use your sponge na. Just trust the process. Vanessa Mozo. Yung concealer ko is, kasi pag pinromote naman natin, wow, Sibelia. Bigay lang dito sa akin ng ate ko from US. Pinadala niya sa akin kasi nagpadala siya ng mga gamit. Sinama niya yung ibang makeup kasi nag-sale daw doon. So, pinadalahan niya ako, binigay niya ako. Sama sila Brenda siya. Umuwi muna ng farm, tapos direct yung simbahan kasi andun na yata. In-update yung simbahan. Simbahan, chapel ba? Ah. Anak lang, totoo. Sila ni Lyra. So just trust the process. Kung makapa siya, i-impis din naman yan later.
See? Hi, Mervic de la Torre. Ano event? Miriam Vargas, hello. Mary Grace Garcia. Susing Garces, hello. Sagwa, ano? Natuloy ba kayo pumunta dito pag fiesta sa Guabar? Hindi ko alam. Hinintay ko pa yung ano ng ano ko, ng tito ko. I-update ko siya. Kasi gusto bumalik ni Brenda sa Boracay. So sabi ko, why not balik tayo ng Antique, di ba? Kasi ang dami pang magagandang lugar din doon. Hinihintay na lang din ma-promote or makilala, ma-update. So, ayan. Then after, lalagay na ako ng setting powder. Plakado ang contouring. Diyan na. Huwag kayong masyadong abangan kung maputi or what, ha? Kasi, tawag dito, mamaya i-blend pa natin. So, yung iba sa inyo baka sabihin masyadong maputi o makapal. Kalmahan lang natin. Kasi mamaya mababawasan pa yan. Anong Maywa? Oo nga pala, no? Sayang, di man lang tayo nagkita, RJ. Yan, you can also follow RJ Sarmiento. Barangay Fiesta pala. Hindi nagsabi si Tito. Di sana nakaano kami. Ganda agad. Wala pa nga po. Char! Yung deadline natin lang yun. Kasi baka yan. Rene Revies. Dindo Bacor, Vive, Paghubasan, and Lani Aranya. Bawasan ko lang sa bandang kilay. Pabalik niya si Brenda. Pagbalik ni Brenda siya naman ayusan. Kumain naman. Di mo pa. Etong pencil eyeliner ko naman ay bigay sa akin ng kaibigan ko na nasa Abu Dhabi. To Junjun, thank you so much. Mi, di ba may YouTube ka? Yes, Ma'am Shiji. How this ka mag-make Ma'am Shiji? Bright Ikuri, Javier ELG. Connie Vidal, hello. Dinus Bebeb, sila Gwen, sila Diva, ang pupunta ng Dipolog. So, yan. After that, pwede ko na siyang i-brush pataas. So, since manipis kasi yung kilay ko, I mean, hindi siya makapal yung hibla. So, drawing ko lang siya sa taas. Ng pataas. Para magmukha siyang hair. Yan. Yes, Jonathan Aguilar Bugay. Mag-makeup ka lang ng mag-akyat. Jenny Datulaita. Thank you. Yeah. Ayan na. Shout out from Iloilo City. Asan ka? Asan mo? Nandiyan ka pala sa likod.
Hi, Mama Sita. Andiyan na si Teacher Jofel. Oh, nagpintal. Bukas na lang ako magpunta sa kanya. Tawag dito, kunin mo yung extension nga dyan na saksakan. Pasabay. Extension daw. Saksakan. Itanong ba kay Nina kasi wala diri. Extension daw ni na. Daw dito. Hi, Ken. Escote, Socialan TV from Mindanao. Uy, follow nyo rin sila. Oy. Ah, Sama ka sa Taguluan? ano to? Ano sa tingin mo itong ginagawa ko? Dito lang ako sa bahay? Ganyan ka naman pag nanlalaki, di ba? Naka-make up. Salamat, Gwen, ha, sa support. Grabe. Naunsa ka? Dito lang. Mamalengke lang ko. Matutulog na kasi ako, inaantok na ako. Happy? Nandyan daw yung extension. Wala nga, nag-ikot na ako kanina pa. Iba man yung inikutan mo, mga lalaki mo. Na. Yang hiya ako kay Gwen. Palibasa, binabalikan siya ng mga ex niya. Oo, siya yung Masarap bumabalik. Oh, di ba? At least may binalikan, ikaw walang pinakilala kahit isa. Ay, bastos siya, oh. Umakit ka talaga sa live ko para ipamukha sa akin yan, ha? Okay na yun. At least mas nakilala ko siya na maaga. Tapos mag-selfie, ganon. Traulo ka. Ano dyan, Dave? Mag-harvest ka na ng mga itlog. Na. Andoon pa, nakatambay sa likod. Sa likod na malaking katawan ni Gwen. That's my kilay for today's video. Wala kitang katawan ni Gwen? Oy Gwen, ikaw di ka ba maliligo? Aalis kayo, pupunta kayong Dipolog, di ka naliligo, Dipolog ka. Sino kasama niya, ma? Sila nila di ba? Saka ni Rhea ata. Kamilman. Sige. O, naman. Ang kliyente mo nandito. Yan yung kliyente ko, tapos parang ako na yung unang ready. Oh, ikaw yung excited din. Anong ginawa mo dyan? Hindi ko na rin basurahan. Maligo ka naman kasi, Gwen. At least ako hindi naliligo, nagkakajowa. Ikaw pa naliligo, wala pa rin jowa. Ano Thank to? you so much for making time na maging guest ko. Yawa ka. Pangit! Pango! Idugo kang Si Raulo. Diba? Live ko to, ako isasaktan. Ipagpatuloy na natin to. Nagigigil ako sa iyo, Pango. Ayop ka. Ay! Ewan ko na lang sa magiging... Christine May Samiliano, hello. Follow nyo ako, ha. Yung mga taga Iloilo, dyan sa Barbasa, hello sa inyo. Binaba. Oh, hindi. Tinanggal ko siya. hindi niya po binaba. Tinanggal ko siya. Ate Judy, di ba? Ganyan siya. So mag-ano lang tayo. Virgin. Hi, Ate Filipina sa Norway, my sister. How are you doing to find out? Hello sa inyo dyan. Di ba? Tapos kanina po, ay nung dumating siya, hindi ko alam na darating siya, hindi niya ako sinabihan. So, ganyan lang, chita lang tayo for today's video. Yung pala sekreto, huwag maligo para magka-jowa. Okay na ako, walang jowa, kaysa mabaho. Tigilan mo ako, Gwen, ng mga paniniwala mo sa buhay. Later, sister!
Shout out kay Ida Desa. Ayo. Salamat. Ah, yan yung hinahanap namin kasi gagamitin ni Brenda ngayon. Nagawag siya. Kasi, Gwapo kayo pa. Magpunta mo. wala, diri lang, magpunta na sa merkado, magbili ng Max Yellow. Diyan na lang dito sa upuan, pakisuyo. Tuan ka ng... Shoutout daw ulit kay Edlin Espartero from Frampton, Celorico. Salamat, Gid. O nya daw, meron na ah. Oh. Kati ka na, maayong hapon. Hi sa aking mga ate dyan. Jen, JFS ha, gumaganti siya kasi lagi siyang nababack to you kay madam sa mga good morning advice niya. Diba? Sa akin kasi talaga makakasagot siya eh. RGL TV is here na. May pageant ba? Wala, kasi nga punta ako merkado. Magbili ako ng ano ba, juicy fruit. Bubble gum. Okay. Wala, para may bubble gum tayo dito. Sa? Naguluan. Siya naman ang hurado ngayon. Your date, Monday? Ha? Kung magulaan ka kasi pagkatugol ako. Hindi, may aayusin ka lang talaga ngayon. Hindi ah. Bisaya ka na. Hi, Mamo Jay. Ellen de Villa. Dili ma, bisugo na. Meron ka pa isang kilay. Siguro gawa nung nung liwanag. Sige, later adjust natin. Kawin mo na si Carla Estrada. Halapak. Ay na. Nagkalat na. Sige. Yee! Ana! Sinichismis nyo kasi ako eh. Talpak yung nabili kong ano. Mamaya na RJ. Yung sister ko nga hindi ko napaakit. Mamaya na po. Pero mas si Gwen. Niratrat lang ako niratrat. Dolores Adayo. Shoutout sa mga taga Sambales, Gen Diet. Yan ang kagandahan pag mura lang yung ano mo. Pag mumurahin lang yung mabilis mabura. Kaya lang meron pa din eh. Ewan ko kung nanonood yun ngayon si ano. Kung nanonood ka ba ngayon, aalis ako ha. Bahala ka dyan. Hindi ko kasalanan kung di ako magpaalam basta nanood ka. Kung napanood mo, bahala ka. Kung hindi, bahala ka rin. Ellen Magbuhos. Balik ka dito, Scar? Mag-uusap nga sila. Madugay na. Kasi pa madugay. Oo. Di ako kuha naman kung pagka pumupulak ko ba. May kwan dito, hotel dito. Uy! Wow, yaman. Walang bulit siya. Bakit ito tanggay? Ay, sandali. Nakalimutan ko. Maglalagay pala muna ako ng moisturizer sa lips ko. Ellen Magbuhos. Wala to. Ano ba kayo? Dali. How's your day, Argel? So, tiring, yeah. Productive. No. At least. Parang ako yung parang ako yung mag-judge. Wala lang, gusto ko lang din umawra. Na-miss ko mag-makeup, mag-ayos. So after this, pwede
ko na ilagay yung false eyelashes ko. Pero very sweet lang. Sa maganda hapon sa po sana ang salitang Ilocos ang ganda ko. Hindi ko alam eh. Sa amin kasi sa Pangasinan maganggana. Sa Ilocano hindi ko alam. Annabel Borja, hello. So kung makikita niyo po yung makeup ko sa... Makapal ba? Hindi. Maputi, hindi. Hi, auntie. Sir ko balintong. Mag-ano ka na, kape, tita? Magkape na, ininitlit. Si, o yung naayata. Yung naapa, yung... Yaya. Yaya naman. Wow! Ate Jen, thank you. Akin lain mo, ma'am. Oh, wow. Magkaiba po pala sa naman na pintas. Ay! Papa Jess Davalos is here! Guys, follow nyo rin po mga katangkad. Jess Davalos, ayan, para sa kanyang page. Medyo maputi, ma'am. Siguro gawa nung ilaw kasi dito, natural yung light. Pero dito sa akin po, sakto lang. Kailangan saan punta? Yan. Then maglalagay ako ng a little bit highlights. Hindi pantay. Okay lang po yan na hindi pantay. Hindi naman kailangan may pantay. Tsaka hindi po... Sa akin okay lang po yan. Dito lang sa tabi-tabi mag-aura-aura. Carla nga, ha? Ano ba? Thank you. So, ayan. Then, after that, meron akong transparent dito ng e.l.f. Mascara. Transparent siya. Pa. Sige lang po. Si Tito. Meron ako maliit doon na eyelashes, pero I prefer na ganyan lang tayo. Tapos, nga no, Carla Estrada. Alexandra Kailaon, ano Ate Jen, merong mag-ano si Brenda, mag-judge sa Miss Gay yata yun, or basta may contest. So, aayusan ko siya mamaya, kumuha lang siya ng damit. Pero mamaya tinong makakarinig tayo doon, sabihin niya. Tagaluan. Tagaluan. Araw din. Hindi ko lang alam. Kasi in-invite lang po din siya eh. Gusto ko sana... Eto, highlights yan eh. Kaka baka gawa na rin ng filter nung... Ay. Di ba sweet lang yung eyeshadow? So masyadong maputla kasi light na yung eyeshadow ko.
medyo idadal po siya. Hanap ako ng... Ay, o yung kasi red lipstick mo. Pahiram ko. Jocelyn Ferrer. Papa Jess, asan ka na? Wala ka naman bigla. Yang. Yang. Carla Estrada na hinagaan. Manilyn Reynes, o diba? Yung mga kabatch ko nandito, oh. Sino to? Dito, pamunas ni Brenda ng pawis niya ata. Di ba? For the sweet girl lang tayo for today's video, chef. Gusto ko mag-eyelash pero gusto ko yung sweet lang, as in, manipis lang. Yes, gabi. Eh kasi ayos ako pa po si Brenda. So, syempre mamaya. Ngayon naman, Adele. Oh. Adele, atay-atayan po ba yan? Hindi din naman kasi masusuot yung ano, yung aking damit kasi, ay, malalaki. Okay, so, this is my dress. Actually, ano siya, this is from Ukay Ukay na nabili ko sa Palawan. Pero may paano siya sa likod. Backlash. Diba? Sweet, for the sweet girl lang tayo. Yan. Tapos, okay, so, nag-ano na tayo ng akin. Sama kayo taguluan? Ay, kasama ka ba sa ano? Dipolog? Hindi. Gusto mong kumahan pero hindi ako kasali sa top 5. Top 3 pa. Top 3 choices of the week. Ay, wow. Saan punta ka, ma'am? Ganda mo. Nakakaliw ka pa na. Pag-share ba? OMG. Ako tumuwait ni Brenda. Ikaw na lang mag-ayos ni madam kasi ako nga mamaya sa kanya. Pag may ganyan mga medyo special siya, nagpapamakeup talaga siya. Pero pag hindi naman ganun ka-ano, siya okay na siya. Mapasya ako ng gunting na, please. Ilang oras biyahe dyan? Saan din po? Hindi ko alam eh. Hi, Bodeng Cortez. Kata ka doon. The side is very much again. Thank you. Tugol ko naman. Ba't hindi ka mag-uban? Bakit mo sa mga tingin mo sa Polgot? Uban di mo ko sa top 3. Mo ba di si Riga, Diba? Gwen. Gwen at saka si Diva. Sila na to. Hindi mo kilala yung mga project. Tatampo na tuloy si Melmar. Tiwala lang ka mo. Oy, stretchable to, no? Baka naman may mga ipapamana ka ng outfit sa akin, Budeng. Baka naman. That's my friend from, drag queen. Mga drag queens ng Metro Manila.
So for the sweet girl na tayo, and Richel JD, lami ang nose line. Sweet nga lang ang nose line natin. Gusto ko magmukha lang siyang natural. Para kapag tinignan ka ng malapitan, hindi, alam mo yun, hindi yung makeup na makeup yung meron ka sa... Shoutout ate sa asawa ko na si Romnick Malyari. Shoutout na sa'yo, sabi niya. Endaline Poblete na sana ay mamaya madiligan mo ang mga tuyong-tuyong halaman. Sana all. Yung, actually, si Brenda talaga, mabilis siya ma-irritate when it comes sa eye makeup. Dress ni Mama, bet mo ba? Sira ulo ka. Taga-shop tayo yung dress ni Mama ko rin. For the sweet girl lang tayo, mga mama. Shoutout naman sa mama ko sa Davao. Shoutout daw sa mama ni Rene Erebias. Hindi ko alam kung anong pangalan. Happy birthday po. Ilagay ba ang pangalan? Ano, shoutout sa mama mo, ganun lang. Para maganda, kailangan may mga names, ganun siya. Oh, di ba? Thank you, Ate LB Agres, Cortot, I love you. Shh, Budeng, ay na. Naiyakin mo pa ako dito eh. Sira ulo ka. Ora niya. For the simple girl lang tayo ngayon. Ganon. Yes, ate. Ate LB, ito yung ginamit ko ngayon na foundation. Yung foundation ng Chiffore, Makeup Base Milk, at saka yung foundation. Ito yung gamit kong foundation. Thank you, Ate LB, sa makeup na to. Mukhang makakadali ka na naman. Ito na ngayon nakakaloka kasi kapag nakaganito ako, naka-ayos talaga, naka-prepare ako. Wala. Pag pearl earrings ka. Thank you. I have pearl earrings, kaya lang yung mahaba. Kaya kasi baka mapagkamalan akong contestant, ate. Tsaka mahaba siya masyado. Pagkamalan akong contestant. So hindi siya pang rampa, hindi siya pang aura. Hi, Josephine Cruz. Thank you, La Arnie. Tell me kapag ubos na, ma'am. Ay, ano ba yan? May chismis. Actually, Ate LB, ang naubos talaga yung allowance ko. Diba? Studs lang dapat. Ano meron, moms? Shout out kay Patrosenyo pa doble. Mula raw sa Pandan Island, Apo Reef, at marami pang iba from Occidental Mindoro. No, aatin si MJ Peridas. Ate Percy Victoriano, musta? Ano na? Eileen Duque. Yes, kailangan natin magsabog ng ganda. Kasi magja-judge si Brenda, so sasama ako sa kanya, manonood. Ewan ko sino pa yung iba. So nag-ayos lang tayo. Madugo sa Pinas ang gastusan. Uy, 100 star, isa pala nagpa-star, baka naman. Kalay! Kalay! Diba? Kahit ako na gusto. Gusto ko mag-eyeliner sana ng light, kaya lang, baka ma-exage, mawala yung natural look lang, diba? Thank you. Magandang buhay. Ay, hindi pala, face to face na pala siya ngayon. So, ayan lang, for the simple look lang tayo mga moms. Meron Rose Medjabilia, naku, ngayon ka lang nagpunta rito, porket nanalo ka na ng mga ilang bunot-bunot, ha? Shout out, ma'am, si GK Bernie Castillo ng Tondo, Manila. Hanap tayo ng earrings na lang. Plakade MES mo. More ohms. Ay, naku, sana nga, makamore tayo.
Wala. Yun lang talaga yung ano ko. Tsaka dapat simple lang. You look actually na magdagal naman. Because of my headband siguro. Simple lang. Vilma Ramos. Ano ka? Iba, lagi mo talaga. Kagwapa ni mo, Ma'am Shiji. Pag sure ba? Ay. Diba? Tapos mamaya na ako magpa-plancha kasi medyo basa pa yung hair ko. And syempre yung plate ko kailangan. Matapos ko rin muna. Bago pa madumating ako kung ano pa man. Gwapa ni mo eh. So I was thinking na mag-bangs later. Kaya lang since mainit. So baka mag one side lang tayo. Ma'am si Carla, wala ko pero pwede na ba tong stars na to? Yay! Thank you, Naning Remulia. Okay na rin yan. Thank you. Papunta na dyan si Madam. Yun na nga eh. O siya. Babalik ako ulit ha. I-ano ko lang to. Balikan nyo ako. Magre-relive ako ha. Sandali lang. See you later. Thank you so much. Oh, pretty. Uy, Arsha Arope. Thank you. Lilibet Otsu. Kunin ko lang yung blower para mas maayos, saka mas bongga. Sa pagbabalik, kasama na natin si Brenda. Ay, hindi, wag na nga. Sige, dyan na lang. Hintayin na lang natin siya dumating. Hintayin nyo kung ano yung sasabihin niya. Kung ano yung gagawin niya, kung ano yung ibibibig niya sa akin. Gapa kaayo. No, dito lang ako, dyan di maano, hindi na pala muna ako alis. The problem is kung nakapag-ano na ba siya. Hahanap tayo ng magandang pwesto na camera niya. Cute ng ilong. Bakit? Ano man sa ilong ko? Hindi ko napapatayin, oy. Hindi kasi mamaya magpa-plancha pa ako ng hair. So for the meantime, mag-headband na muna tayo. Para sa magandang buhay. Gano'n. Diba? Taas ilong. Halaman, nanonood naman po ako. Di lang po na minsan nakapagpamitahin. Diba? Ang sita. Hi. Para nagandahan din ako sa sarili ko. Minsan kasi ako mag-makeup ng ganito ka-sweet. Diyan di maano. Wala lang. Natuwa lang ako sa itsura ko ngayon, sa looks ko. Minsan lang ako maka-appreciate ng ayos na gusto ko. Yung pulsuhan, alam mo yun. Dito muna ako, hindi pa ako aalis. Sinicheck ko yung mga makeup ni Relax na meron siya dito. Mga binigay din sa kanyang makeup. And, ito pala, may dark lipstick ko pala. Yung mga ganito, minamain na to, gano'n. Permeta para sa almost 1 year na Montes Me. Vance, count me in Leira's Vlog. Follow niya raw po si Leira's Vlog. Daphne Laude! Shout out ko to, Antong Ngalon. Thank you, Naneng. Iris Corpus, gano'n naman siya. Uy. Temporary curl ka, Ma'am Shiji, para sexy. Gina Kranza. Guwapa din. Ay, ano ko yun? Mascara tayo para medyo huwag mo pang makapal yung... Ay! Josephine Natubida. Mag-judge biya po. Yo! Nakahokan niya tanan? Kasi bayag mga matay na ha? Mag-judge ko. Isa ko yung preferences. Ako sa Isa ko naguluhan. lang yung preferences, eh, mag-judge siya. Mag-judge ka rin? Mag-judge ka rin? Thank you, Joyce Anim. Kasi ako preferences ko. Hindi ko din alam.
Gills na lang ako. Ha? Magdala ka ng slipper. Dali lang naman. Nandun lang na yung dog. Sheila, saan mo preferences, Jen? Ano yung damit mo? Yun na lang. Para terno. Credentials dahil. Additional credentials. Dali na, maupo na ba? Hindi ko pa makuliligo. Hindi ka naliligo. Si Princess, di ba? Visit. Kung saan kong preferences? Hoy, kabalo mo, asan ako nakita si Princess? Dito sa batungan tunga. Ditawid diha. Di ka dili. Ditabok dito ha, sa bato. Princess. Si Princess, naligo. Mm. Hindi ka pa earn na? Passport sa ano? Later.